Ito yung tamang pagputol ng pakpak ng ating mga pato. Kasi iba yung wingspan ng Ito yung tamang pagputol ng pakpak ng ating mga pato. Kasi iba yung wingspan ng itik, mas maiksi, mas mahaba ang sapato. Kaya ito papakita ko ang diagram ng pakpak, wingspan ng pakpak ng pato. Mas malapad, mas madaming puputulin, at ito yung tamang pagputol. Tingnan natin ang diagram. Yung unang dalawang balahibo o pakpak, ititira natin. At yung ikatlo hanggang 8 ang ating puputulin. Tandaan, yung ikatlo, bimilakas pa mula ikatlo, yun ay 8, bali 8 na tatanggalin upang hindi na sila makalipad at hindi na sila makapaminsala sa kapitbahay habang wala pa kayong net, kasi medyo may presyong net. Pwede nyong putulin ang pamula ikatlo, bumila kayo ng 8, at yun naman ay sisibuli at may kapalit yun na pakpak, nakaabang na, at tatanggalin lang natin upang hindi makapaminsala. Tandaan, mas maiging tanggal ang pakpak habang hindi pa kayo nakakabili ng net para hindi makapaminsala sa kapitbahay. Pero kung kayo'y nakabili ng net, huwag nyo nang putulan, lalo na kung breeder o nalimlim na sila o pwede na silang maging inahin. Kasi ginagamit nila yung pakpak na yon sa kanilang paglimlim. Kung kulang ang pakpak, makakaapekto yun sa kanilang paglimlim, pagyup-yup sa kanilang mga eggs. Mababawasan yung init na maiibigay ng inahin. Kaya pwede nang hindi na putulan. Ito'y suggestion lamang na putulan kung wala pa kayong net at nakakapaminsala sa inyong mga kapitbahay. Paano bang maminsala sila? Kumbaga ay nangangain ng mga gabi o yung San Fernando, yung mga halaman, yung mga saging, kasi sobrang takaw nila, kinakain nila lahat at nasisira ang mga halaman at mga tawag dito, yung mga tanim sa bakuran, yung mga crops, yung balinghoy, kamote, at wala silang itinitira. At kaya mas maigi na yung maputulan nyo ng pakpak para hindi na makalipad, kasi nakakatawid ng bakod, nakakapaminsala sa kapitbahay at makakaway nyo ang kapitbahay nyo. Tamang pagpuputol ng pakpak ng duck kung sakaling yung duck nyo ipasaway. At ang hirap niyang i-manage kasi wala naman tayong budget na pambiling ng net. Maninira yun ang mga halaman ng kapitbahay, pwedeng yung mga flowering plants o kaya mga crop nilang root crops nila, halimbawa ay mga gabi, ubi at iba pa, pati saging. So putulan nyo, yung unang dalawa ititira nyo, 1, 2, yung pangatlo pwede nyo nang putulin. Dapat matalas ang ating paputol. Yan, isa. Tapos yung pangalawa, 2, pangatlo, kapitol. Ito po, pangatlo, pang-4, pang-5, sorry duck, pang-6, sorry, sasakta na aking mahal na duck. Pang-6, wala na ba ka? Tama na, pang-7, last. So ito naman po within 2 months,
sisibol na uli yung pakpak. Oh, plus 1 pa pala. Bali 8 ang pwede putulin. Oh, napapatingin yung dako, oh. Sabi sayang yung pakpak ko, ang gandang-ganda. So, ang magiging advantage nito, hindi na siya pasaway na taas lumipad. Kahit may net, kayang tumawid. Mag-harvest yan ng mga pagkain ng kapitbahay nyo. Makakaway nyo kapitbahay nyo pag di nyo ito minanage. So, puputulan po natin yung kabila. So, paglipad niya, hindi na siya lilipad na mataas kasi hindi na balanse yung bigat niya. Pero, ilang buwan na nga ba ito? 4 months na ito. So, pang 4 months ang advisable sigurong putulan. Kasi pag malapit na maging breeder, 6 months pataas, hindi na dahil nalimlim lalo na't babae. Hindi pwedeng putulan kasi maapektuhan yung paglimlim nila. Yung pakpak nila kasi ang pang cover nila sa mga itlog nila. So, magbibilang ulit tayo ng 2. Pwede na natin putulin yung kapiti-kapiti. Hawaki. 7 or 8 ulit. Ingatan lang po natin, baka dumugo yan. Yan. Ha? O, kapite-kapite. Aalis. 2. 3. 4. Kamay-kamay. 5. 6. 2 pa. 7. At 8. Para lang tayong bata nagbibilang ng kung anumang bagay. 8. So, pwede na po siyang pakawalan. Kaya lang, siyempre, sacrifice sa kanyang magandang pakpak. Hindi na po ito makalapad ng mataas. So, ligpit nyo lang yung pakpak na yan. Ito ay, lalo na't pag hindi hand race, ay takas po yan. Lagi nandun sa kapitbahay, nandun sa sapa, o kung saan man pwedeng pumunta. So, ganun lang po ang pagpuputol ng pakpak. Iingatan nyo lang kapag malapit na maging breeder kasi makaka-apekto sa paglimlim nila. So, yun lang po muna ang ating update. Maraming salamat kay Mel. Happy farming and enjoy farming!